is gagawa ko ng kutchinta. Tatlong klase ng kutchinta. Yung may original na kulay, ubi at saka kulay green. Yan guys. Bawat isang kulay guys is lalagyan ko ng isang cup ng cassava starch. Panegosyo. Itong kutchinta guys is ibenta ko. Kaya, binat ko lang. Yan, isang cup. Tapos, isang cup din ng all.purpose klase. Tapos yung asukal, isang cup at kalahati. Ang kalahati. Yan. Mix lang. Itong kulay lang. Kaya, bilang, yung spice na, spice yung original, okay, saka kulay. Kaya, nangyaw ko. Ito tubig guys. Okay. Dalawang cup ng tubig. Yan guys, lagyan natin ng water.
purple. Tapos kulay green. Tapos yung original na kutchinta. Yan, nasahan muna ako ng tubig niya. 2 liter. Guys, pagkulutan ako ng tubig. Yun ako na yung vegetable. Sasalang ko na. Guys, tapos lang 20 minutes. Ayan. Ito natin kutchinta. Pagkuha ng ano, pag well sa mulda. Kaya ang kutchinta pagkatapos matanggal sa mulda. Talagang ko
sa inyo kung posin ko lang ito para makita nyo ang kalalabasan. And guys, ito yung finish kutchinta natin guys. Diyan na lang dito sa inyo guys. Kaya ko na sa styrofoam kasi binta ko to. Babalikan ko yun guys. Ito na ating kutchinta. Benta ko lang nito guys is 50. 10 piraso is 50 pesos. Diba? Yan. Bye guys. See you in my next vlog. Thank you for panonood. And please subscribe my YouTube channel. Bye-bye. True.